Hello mga ka-IT! So for today, mabilisang tutorial lang how to configure an IP address in Packet Tracer. Okay? So makikita nyo sa topology natin mga ka-IT, meron tayong Berto, si Berto na may computer. May switch tayo ang pangalan S1 and R1 na gig 000. So ang gagawin natin, maglalagay tayo ng IP address sa PC at saka IP address sa router gig 000. So let's start. Punta tayo kay Berto. Click mo si Berto. Marami tayong option para maglagay ng IP address, pero lagi ko or madalas kong ginagamit is dito sa desktop. Tapos IP configuration. Okay? Tapos mamimili tayo dito either DHCP or static. So pipiliin natin static. So IPv4 address ang itatype natin is 192.168.1.100. Subnet mask natin is 255.255.255.0. Ang default gateway natin ay 192.168.1.1. So, okay na yan. Mga ka-IT, baka tanong nyo lang sa inyo, ano pinagkaiba ng DHCP at saka static? Pag static IP address, lagi nyo tatandaan, manual nating nilalagay yung IP address. Meaning, kailangan nating i-type sa computer. Pag DHCP naman, okay, automatic si computer mo, may makukuha siyang IP address or automatic na bibigyan siya ng IP address. Okay ba yun mga ka-IT? So, close na natin to. Wala ditong okay. So, okay lang i-close yan. Ngayon, para ma-verify, marami tayong way. Una is pwede mong itutok yung mouse mo, yung arrow mo, makikita nyo yung IP address. Pwede rin naman dito, sa desktop, command prompt, pwede nyo i-type ang ipconfig na command. Okay. So, makikita nyo, lakihan lang natin ng konti. Ito yung IPv4 address niya, ang subnet mask na kinonfigure nyo at ang default gateway. Okay? Next, punta tayo sa gig 000. Tatandaan ninyo mga ka-IT, pag router ha, yung mga port ng router naka-shutdown. Okay? So, mapapansin nyo, naka-red yan. Okay? So, punta tayo dito sa R1. After ng R1, marami tayong pwedeng ano, marami tayong pwedeng way. Okay? Pwede kasing punta ka dito sa config, tapos gig 000, tapos pwede mo nang i-type dito yung IP address. Okay? So, IPv4 address, tatype mo dyan, at saka subnet mask. Pero, gagawin natin siya sa CLI. So, pumunta tayo sa CLI. Okay? So, ang itatype natin, enable. Tatandaan nyo mga ka-IT, nasa user exec mode tayo. Okay? Tatype natin, enable. Pag tinype natin ang enable, mapupunta tayo sa panibagong prompt. Yan ang privilege exec mode, yung may hash. Next, patatype natin ang configure terminal. Okay, so nasa global config mode na tayo. Ngayon, papasok tayo sa interface gig 000. So, tatype natin interface. Napapansin nyo, di ba? Interface, di ba? Or, pwede naman, habang, or pag hindi complete yung pag-type ninyo, pwede nyo na i-type yung tab. Magko-complete na yung command niya. Interface gig 000. Ayan. Nasa interface configuration mode na tayo. Then, itatype natin yung IP address niya. Okay, tatype natin ipconfig. IP address 192.168.1.1 space yung subnet mask niya. Kapag /24 mga ka-IT, tatandaan nyo ganito siya. 255.255.255.0. Okay? After nun, tatandaan niyo, pansinin niyo naka-red yung ilaw, di ba? Lagi niyo tatandaan mga ka-IT, nakapatay ang interface pag sa router. So tatype natin ang command no shutdown. Pinoy IT Guy, ano yung no shutdown na yan? Meaning, tino-turn on lang natin yung port. Okay? So, pansinin nyo, pag pinindot ko yung no shutdown, in-enter ko, magi-green yan. Diba? So, ibig sabihin, nag-green na siya. So, mga ka-IT, napansin nyo, nag-configure tayo ng IP address sa computer and nag-configure din tayo ng IP address sa router. Sana may natutunan kayo. Pero bang lahat, for verification purposes, pwede nyo i-hover yung mouse. Okay? Itutok nyo lang yung mouse sa router, sa icon niya. Makikita nyo na yung IP address. So, 192.168.1.1/24. Gigabit 000, naka-up na siya. So, okay na tayo dun mga ka-IT. Sana may natutunan kayo. Please share the video and wait for other easy packet tracer tutorial para sa inyo mga ka-IT.